Ano kang ngari ka dito? Ay, gwapo makina. Ninong na. Gwapo makina kayo. Assistant kay sige katawa. Tumanan lang iklan niya, ha? Pagulong. Nagturo yung itong kakmayro yung Dire siya katong sila ni. Ako gipili ano ko orang ko. Oy na po siya. Isi mo na, kuya. Abri mo na. Ay, Lapis lang ka. Sa sino na ka? Sinagot siya. Gwapo din siya. Kana kung dito ikuan daging ka maligo. Ako kana dito pagputik ng lawas. Init pa. hawa naman o ihawa. Kung na ginanga maligo ka sa dagat, tingog ka tabay, parang kit tabay. Ano na sa balbinguan. Wala naman sa bulan. Tubig lagi sa kuat, tubig sa tabay. Sa tangki. Ang halong ba, uwan o gangkuan. Kadung ito po dagat ito, may tagaluklukan nito. Nila dito mga pambot. Tahalin nga po na. Tabay o tangki. Uwan. Mahalo mo ito. Rapor mo ito. Kinamay mo ina. Pambuti ko na ito, may pila. Pagkilbuhan, gipagbuhan. Natutulog dagat. Gas kung tubisi pero hindi po nagmura. Mura na ito. Oo, mura. Yun na po yun. Naglakan na raming asin parang parang. Naglakan na raming. Oo. Ari pa pagpait din, pagpait. Pero ilan ang ikuan ito? Maganda yan, dug agad to. Baong pagkili. Habantayan soy, habantayan. Kay mag video. Yes, hasta una dito kan siraw nga. Ilang wait ka. Pasa to siya no. Akrapas soy, akrapas. Nara. No copyright, no copyright. Ang tukar, no copyright. Ang tukar, no copyright, no copyright. No, ay doha ka puti nga irin. Sunod na ay ito. Okay, kanara yun na ang tukar. Yaman, kita man kabutso yo. Naan siya man. Kay mga ligo, ligo. Liko! Oh. Yes! Ay, ayaw dagan. Ay. Hantod mo dagan. Ngano mo dagan man. O sa pay hinong day. Ngano.